Ang misteryo ng Bermuda Triangle ay nasagot na. Ilan na bang mga nakakatakot at misteryosong istorya tungkol sa mga nawawalang mga eroplano at naglalakihang mga barko sa Bermuda Triangle ang iyong narinig? Malamang di na mabilang, right? Bermuda Triangle. Ito ay isang malaking lugar sa Atlantic Ocean sa pagitan ng Florida, Puerto Rico at Bermuda. Itong rehiyon ay notorious dahil sa mga misteryosong pagkawala ng mga malalaking barkong pandagat at mga eroplano. Ito ay kalimitang tinatawag na The Devil's Triangle. lahat ng misteryosong pagkawala ay nangyari sa hindi maipaliwanag na pagkakataon. Karamihan sa mga eroplano at ships ay hindi na nahahanap at naiiwang misteryoso ang pagkawala. So ayun na nga, napakaraming teorya kung anong nangyayari sa lugar, mula sa mga propesiya hanggang alien, pati na rin mga sea monster. Lahat ng iyon ay wala pang napapatunayan. Katunayan, isang report noong 1945 kung saan 5 American torpedo bombers lulan ng isang eroplano ang nawala man lang kabakas-bakas. Mula noong araw na iyon, panibagong 75 aircrafts at ilang daang ships ang nawala na rin. Ang pinaka-latest na pagkawala ay nangyari noong 2015 kung saan isang cargo ship na nagngangalang El Faro ang nawala sa mismong Bermuda Triangle. Ang El Faro ay isang US vessel na nagbibiyahe mula Florida papuntang Puerto Rico. Ito ay nawala sa radar noong October 1, 2015 at natagpo ang nalamang nakalubog sa dagat noong October 31, isang buwan ang pagitan. Nakakabilib, di ba? Isa pang misteryosong pagkawala ay noong June 2005 kung saan isang First Piper PA airplane ay nawala sa Bermuda Triangle. Mayroong 3 nakasakay dito. Kaparehas na aksidente ay nangyari noong April 10 kung saan isa pang Piper PS plane rin ang nawala malapit sa Berry Island. Tanging ang piloto ang sakay nito, ni isa sa 2 eroplano ay hindi pa natatagpuan. Ang pagka-misteryoso nito ay lalo pang lumalim nang may mga maliliit pang mga aksidente ang nangyari na hindi rin maipaliwanag. Ang luxury cabin cruiser, isang witchcraft na may-ari ni Burak, isang mayamang may-ari ng pinakasikat na hotel. Siya ay pumunta sa tabing dagat ng Miami kasama ang kanyang tatay para pagmasdan ang kagandahan ng Christmas lights noong 1967. Ilang sandali, isang guard ang nakatanggap ng tawag mula kay Burak at sinabing ang kanyang vessel ay may natamaan at kinakailangan nilain. Noong pumunta ang Coast Guard sa lugar pagkatapos ng 20 minuto, wala silang mahanap na kahit anong bakas nila Burak. Ang vessel kasama si Burak at ang kanyang tatay ay nawala at hindi na muling nahanap pa. So ayun na nga, napakaraming kwento ang bumabalot sa lugar na ito. Pero ngayon, sa wakas, ang misteryo ng Bermuda Triangle ay naresolve na. Isang pagtatanggap ng Science Channel show. Isang grupo ng scientists mula sa University of Colorado ang nag-analyze ng satellite weather images ng lugar at natuklasan nila ang unusual hexagonal clouds. Ang mga meteorologists ay naniniwala na ang ulap na ito ay isang totoong air bombs. Sila ay naniniwalang ito ay sanhi ng mga nakakamatay na kidlat at alon sa lakas na higit na 170 miles per hour. Ang mga bagyong ito ay literal na hinahampas ang ere at dagat at nakakapag-produce ng mahigit sa 45 feet na alon. Grabe, nakakabilib, di ba? Wala na isang ship o barko ang nakakaligtas dito at wala na kahit anong eroplano ang makakalagpas sa lakas ng hangin. Tanging ang Bermuda Triangle ang may pinakakakaibang picture at form ng panahon ayon sa satellite. Dahil dito, ang pag-announce ng teoryang ito ay gumimbal sa mundo ng siyensya, kung kaya't ang mga scientists sa buong mundo ay sinubukang alamin ang totoong rason sa lahat ng anomalyang lumalabas tungkol sa Bermuda Triangle.
Ikaw, may alam ka bang misteryosong kwento tungkol sa Bermuda Triangle? I-share mo na yan at comment mo na below. Oops! Kung nagustuhan mo ang video na ito, like na, mag-subscribe at i-hit ang notification bell at matuto na parang walang bukas. So, see you again sa our next video dito lang sa EdwatchTV. Bye-bye!